Pabuya para sa makapagtuturo sa pumaslang kay Cap Asban ng Guagua, umabot na ng 1 milyong piso. Active COVID-19 cases sa Ciudad San Fernando, umakyat na sa mahigit 1,600. At deadline para sa application sa undergrad scholarship ng DOST extended. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balita, Central Luzon. Umabot na sa 1 milyong piso ang naghihintay na pabuya para po sa sinumang makapagtuturo sa mga pumaslang kay Kapitan Rainier Asban ng Santo Niño, Guagua, Pampanga. Una nang nag-alok ng 500,000 pesos na pabuya si Governor Dennis Pineda, batay na rin sa pahayag ng Pampanga Police. Habang kalahating milyon din ang inialok na reward na pera ng kaalyado naman po sa politika ni Cap Asban na si gubernatorial aspirant Danilo Baylon. Narito ang report. Patuloy ang paghahanap ng hustisya ng mga kaanak, kaibigan at kaalyado sa politika ng napatay na barangay captain na si Rainier Asban ng Santo Niño, Guagua, Pampanga. Gabi ng January 17 ng pagbabarilin ng hindi pa nakilalang riding in tandem ang first-termer na kapitan habang nakaposte hindi kalayuan sa palengke ng nasabing bayan. Upang mapabilis umano ang pagresolba sa kaso, nakahanda raw na magbigay ng 500,000 piso ang kampo ni na gubernatorial aspirant Danilo Baylon at Guagua Mayor Dante Torres. Anay ka kayo ngayon kailangan kapbalen na guwapo o takay lumulay ka mali-mali neto ang tamang kapital na tinukobero mo. So ngayon, imboy na po kakatamang kaluran na Boy Baylon para po kay Pason. Kaya po, bigyan ko po 100,000 reward pareha na mata pag-ubral na bata, medyo marap, hindi ka matyan na gamot na rin kapit ng milyonan. Ayon kina Baylon at Torres, kinikilala nilang supporter at kaalyado sa politika ang napaslang na punong barangay. Bigay kami ng pabuya na 500,000 sa sino man makakapagtulong. Di ba dati, 100 lang yun ko, no? So sinanggunin ko nga sa kanya, tagdagan natin para kagad mahuli, sabi niya. Kasi gusto niyang kagad masolve yung krimen. Tiwala si Baylon na makakamit agad ang hustisya sa pagkasawi ng kanyang supporter. Ngunit hindi umano niya maitatanggi na ang pangyayaring ito ay magdudulot ng takot sa taong bayan kahit na hindi pa masasabing election-related ang krimen. Yung mga supporter ang inaalala namin. Pero kasi ako, na-interview mo na ako, lalo pang tumapang tayo. Lalo pa tayong tumapang para maipanalo laban. Para na sa gano'n, kung tayo na maupo, hindi na mangyari ito. Batay ng pinakahuling impormasyon mula sa pulisya, bukod sa riding in tandem, may isa pang nakamotor na nahagip sa CCTV camera na nagsilbing lookout umano sa isinagawang krimen. Well, kasalukan niya sa Campo Libas, no? Nagme-meeting yung EP natin. So far, parang nalaman nila, dalawa pala yung nakamotor. No? So, may dagdag na impormasyon. At titignan pa rin nila yung angulo ng ano ba ang motibo. No? Kaya nga, nasabi ko sa unang interview na sana yung mga kababayan ko rito magmasid. No? At baka iba ang mangyayari. Hindi naman natin diniskwento ang mga motibo. Pero mas maganda lang sana hindi ito election-related. Ano? Samantala, bago pa maghayag ng 500,000 na reward money ang kampo ni Torres at Baylon, nauna nang nag-alok ng 500,000 pisong pabuya ang provincial government ng Pampanga sa pangunguna ni Governor Dennis Delta Pineda. Pamahalaang pandalawigan ng Pampanga is nagbigay ng pabuya or nagpa-anunsyo na magbibigay ng pabuya na halagang 500,000 na sino mang makapagtuturo ng salarin
na gumawa nito kay Barangay Captain ng Santo Niño, Guagua. Ayon kay Colonel Sarmiento, ang kuha ng CCTV sa tattoo ng gunman sa binti ay isa ring magandang lead sa pagtukoy sa mga salarin. So, sa mga kababayan po natin, kung meron po kayong mga nakikilala na diyan sa paligid ninyo na ang kabuuan ng paa ay mayroong tato, ito po ay pwede natin i-cross-mas. Mabigyan nyo lang po ang inyong kapulisan ng impormasyon na kung sino ang tao na ito, maaari po namin ipupuntahan para imbitahin na magpaliwanag or interviewin. Sa pag-follow up ng CLTV News sa PNP, masyado pa umanong maaga upang ideklarang election-related violence ito. Lalo't binubuo pa ang mga salaysay ng mga malalapit na kaanak at kaibigan ni Barangay Santo Niño, Kapitan Ranier Asban. Paulo G. Santos, CLTV News. Patuloy na tumataas ang bilang na aktibong kaso ng COVID-19 sa siyudad San Fernando, Pampanga. Sa pinahuling datos ng City Health Office, umakyat na ang bilang sa 1,631. Kasabay nito, tuloy-tuloy naman ang vaccine rollout para mabigyan proteksyon ang mga residente ng lungsod. May detalye na balita niyan si Marion Lozano. Halos isang buwan matapos ideklarang COVID-free na ang siyudad San Fernando, Pampanga, muli na namang lumobo ang bilang ng mga nahahawaan ng nasabing sakit. Sa inilabas na datos ng City Health Office nitong January 19, makikitang pumalo na sa 1,631 ang bilang ng active cases, malayo sa 0 cases noong December 22. Noong January 14 ay naitala ang all-time high COVID-19 cases sa syudad, kung saan umabot sa 257 ang naiulat na bagong kaso. Nangungunang Barangay Dolores sa may pinakamaraming aktibong kaso sa syudad na umabot na sa 240. Sinundan niya ng Barangay San Agustin na mayroong 173 na aktibong kaso. Pumangatlo naman ang Barangay Bulaon na mayroong 113 na aktibong kaso. Pang-apat naman ang Barangay Sindalan na nasa 106 ang active cases. At panglima naman ang Barangay Kalulot na may 100 aktibong kaso ng COVID-19. Habang pinakamababa naman ang Barangay Santo Rosario kung saan mayroon lamang 3 na aktibong kaso. Dahil sa patuloy na pagtaas ng bilang ng mga tinatamaan ng COVID-19 ay mananatili sa Alert Level 3 ang probinsya ng Pampanga hanggang January 31, 2022. Patuloy pa rin ang pagpapatupad ng mas mahigpit na patakaran sa siyudad San Fernando. Magkakaiba naman ang reaksyon ng mga Fernandino kaugnay ng iba't ibang protocol na ipinatutupad. Sasuot po ng face mask, tas social distancing, palaging mag-alcohol, tas mag-stay at home. Normal na lang po sa akin ngayon ang sir, pagsusuot ng face mask. Taon ngayon, may ginagawa pa po tayong pag-iingat or parang normal na lang? Parang normal na lang po. Samantala, sa pinakahuling datos ng CHO noong January 13, umabot na sa 211,759 ang bilang ng fully vaccinated individuals o 87.5% ng target population ng CSFP. Habang 13,442 naman umano ang nakatanggap na ng booster shot. Nagsasagawa rin ng telemedicine ng syudad kung saan may nakalaan na numero kada barangay na pwedeng tawagan ng mga residente na nakakaranas ng sintomas ng COVID-19. As of January 19, ay umabot na sa 13,300 ang total confirmed cases ng COVID-19 sa siyudad San Fernando. 11,340 dito ay gumaling na, habang 329 naman ang pumanaw. Marion Lozano, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Limited face-to-face classes sa Central Luzon posibleng magsimula sa Pebrero. At deadline para sa application sa undergrad scholarship ng DOST extended. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, kung bababa sa Alert Level 2 o Alert Level 1 ang quarantine status sa mga lalawigan sa Central Luzon, pwede na raw simulan ang pagsasagawa ng limited face-to-face classes sa Pebrero, ayon po yan sa Department of Education o DepEd. Patuloy daw ang paghahanda ginagawa dito ng kagawaran upang matiyak na magiging ligtas sa mga magsisipagbalik sa silid-aralan. Narito ang report. Maaaring magsimula na sa unang linggo ng Pebrero ang limited face-to-face classes sa Central Luzon kung maibababa na sa Alert Level 2 o Alert Level 1 ang quarantine restriction sa reyon. Ayon kay Department of Education o DepEd Region 3 Regional Information Officer Michelle Lacson, nakatakda na sana umano magsagawa ng limited face-to-face classes ngayong buwan. Ngunit napornada ito nang maisailalim ang Central Luzon sa Alert Level 3 dulot ng pagdami ng mga nahahawaan ng COVID-19. Food safety assessment tool, doon natin makikita. At sa pagsasagawa nito, may papakita natin sa ating mga LG, yung decision din ay nasa mga LG officials natin. So doon sa naging pilot implementation natin na lahat ng mga naging preparations nila at yung mga protocols ay nasunod. Dahil din naman dito ay binawi ng mga LGU at mga magulang ng mga estudyante ang suporta sa pagsasagawa ng physical classes. Sakali namang matuloy ang pagpapatupad ng face-to-face classes, ay kinakailangan muna umanong maipasa ng mga paaralan ang mga kriteria ng School Safety Assessment Tool. Ayon doon, nakatanggap umano ng satisfactory result at positive feedback mula sa mga mag-aaral, magulang at teachers ang pilot implementation ng limited face-to-face classes na isinagawa noong November 15 hanggang December 20 ng nakaraang taon. Kabilang sa mga nakibahagi dito ay ang 17 na pampublikong paaralan sa Zambales at isang private school sa siyudad San Fernando, Pampanga. Pero ang grade 10 student na si Usha Lorian Mercado, hindi pa umano pabor na magkaroon ng face-to-face classes pang mataas pa mga bilang ng mga COVID-19 cases. First of all po, parang di po ako masyado agree doon sa face-to-face classes. Kasi una po, yung COVID, madami pa pong cases and may Omicron po, may new variant po ng virus na lumaganap. Yun na muna po, para sa safety po ng lahat. Pero kapag ano na lang po, naging okay na po ulit yung bansa kasi importante po talaga yung health. Ayon naman kay Sharon Carino, principal ng De La Paz Libutad High School sa San Simon, pinaghahandaan na nila ang posibleng pagsasagawa ng limited face-to-face classes. Kabilang umano sa kanilang mga ginagawang paghahanda ay ang pagsasaayos ng setup ng mga classrooms, paglalagay ng mga wash facilities, paglalagay ng drop-off at pick-up points ng mga estudyante, at paglalagay ng mga directional signs at printed instructions. Fully vaccinated na rin umano ang lahat ng kanilang mga teaching staff at personnel. Tanging mga estudyante lamang din umano na may consent ng magulang ang kanilang papayagan na makibahagi sa face-to-face classes. Ayon pa kay Carino, pabor umano ang mga nakausap nilang magulang ng mga estudyante na mag face-to-face classes ang kanilang mga anak oras na bumaba ng mga kaso ng COVID-19. Ang sabi ng ibang parents na nakausap namin, mas gusto daw nila na magkaroon ng face-to-face. Kasi kung nasa school sila, alam nila safe sila. Kasi daw kapag walang pasok, usually yung mga bata nasa daan lang sila at nakikipaglaro. Bakit hindi na lang daw sila pumasok sa school at doon matuto? Marion Lozano, CLTV News. Magandang balita po para sa mga mag-aaral na nais kumuha ng kursong may kaugnayan sa siyensya sa kolehiyo. Extended ang deadline para sa application sa undergrad scholarship ng Department of Science and Technology hanggang January 31. Ano-ano nga ba mga rekisito at ano ang pwedeng tanggapin ng mapipiling scholar? Alamin po yan sa ulat ni J.M. De Jesus. Inanunsyo ng Department of Science and Technology Science Education Institute o DOST-SEI ang extension ng deadline para sa application sa 2022 Undergraduate Scholarship Program. Ayon kay DOST Region 3 Science Research Specialist Marites Batak, naisikayati ng nasabing programa ang mga kabataang Pilipino
na may aking talento na kumuha ng mga kurso karerang nasa larangan ng science and technology upang matiyak ang sapat na dami ng mga taong maaaring magsilbing gabay ng bansa tungo sa pambansang kaunlaran. Dagdag niya, nakakapagbigay ito ng oportunidad para sa mga estudyanteng may hilig sa agham at teknolohiya na makapagpatuloy sa kolehiyo sa pamamagitan ng pagbibigay ng pinansyal na tulong. Unang inanunsyo na December 31, 2021 ang huling araw ng pagsumite ng aplikasyon, ngunit nagdesisyon ng ahensya na palawigin ito hanggang January 31, 2022. Kaugnay nito, hinikayat din ni Batak ang mga aplikante na kapagparehistro bago o noong December 31 na kanila nang i-upload ang mga requirements sa website ng SEI na www.sei.tost.gov.ph. Ang bagong palugit ay nagbibigay din ng pagkakataon para sa nasa 2,000 na student application mula sa Central Luzon na rehistrado ngunit hindi nagawang makumpleto ang kanilang application process at mga requirement dahil na rin sa mga limitasyong dulot ng pandemya. Sa gitna ng tumataas na bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa rehiyon, inilapat na rin ng DOST-SEI ang lahat ng proseso online upang maiwasan ang mga personal na interaksyon. Bumuo rin ang ahensya ng isang sistemang pipili sa mga kwalipikadong mag-aaral base sa kanilang mga academic standings mula grade 9 hanggang 11 at iba pang mga makakapagpatunay na sila ay maaari maging scholar. Samantala, ang mga pwedeng mag-apply sa DOST-SEI grant ay ang mga estudyanteng magtatapos sa grade 12 para sa taong 2021 to 2022 at bibilang sa Science, Technology, Engineering, and Mathematics o STEM strand o parte ng top 5% ng mga klaseng magtatapos para sa iba pang strand. Kabilang sa mga pribilehiyong ipagkakaloob sa mga mapipiling scholar ay 40,000 para sa tuition at iba pang bayarin sa paaralan, 10,000 bilang book allowance, 10,000 para sa thesis allowance, 7,000 para sa buwanang allowance at iba pang gastusin. JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, kilalanin ang kandidatong si Christopher Joseph CJ Ponce, aspiring councilor sa Angeles City. At pagpapaunlad ng sektor ng agrikultura kasama sa top priority ni City of San Fernando, Pampanga Mayoral Aspirant Oka Rodriguez. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Ang ating pong panauhin ngayong gabi ay kasalukuyang nag-aaral ng akbasya sa Angeles University Foundation kung sakaling bibigyan mo ng pagkakataon na maglingkod sa Konseho ng Siyudad Angeles ay tututukan umano niya ang karapatang pantao at magbibigay ng serbisyong masalese sa kanyang mga kababayan. Mga karehiyon, kumustahin at alamin po natin kung ano pa ba ang mga plataforma ni aspiring councilor from, of course, Angeles City, no, na si Christopher Joseph CJ Ponce dito po sa Kilalanin ang Kandidato segment. Magandang gabi sa iyo, Sir CJ, at welcome sa CLTV News. Maraming salamat po. Magandang gabi, Miss Jen, and magandang gabi po sa lahat po ng ating mga nanonood po ngayong gabi. Okay. Parang maraming mga kabataan ngayon, ano, ang for Pampanga, ang interesadong pasukin ang mundo ng politika. Of course, ang ating pong bisita, no, ay napakabata pa at nais na niyang subukang magserbisyo, no, sa mga Angeleños given the chance. This is your opportunity, Sir CJ, upang ipakilala iyong sarili, lalo na sa mga kababayan mo sa Angeles City. Sino ba si CJ Ponce? Okay, maraming salamat po. Good evening po sa ating lahat. Bali, ako po si CJ Ponce. Ako po yung panganay na anak ng kasulukuyang konsehal po dito sa Angeles City. Bali, nag-2 terms po yung father ko dito sa Angeles as councilor. Tapos, ngayon po, nangarap din po ang aking ama na pumunta sa mas mataas na posisyon sa larangan po ng politiko para mas makapagsilbi po sa mas marami pa pong mga tao. Tumakbo po siya bilang isang representante ng Dumper Party List
ano po to, party list po siya. Nire-representante niya po yung sektor ng mga drivers at mga commuters po para sa kanilang kaligtasan at mas maayos po na pamamalakad po. Ngayon po, simula bata pa lang po kami, nagtutulungan na po kami ng father ko para makapagpatulong po sa mga tao. At nung nag-graduate po ako around 2018 ng legal management sa DLSU sa Manila, ako po yung humawak po ng family business po namin at the same time. Kaantabay ko po ang aking ama sa pag-oorganisa ng mga events para makatulong po sa mga tao. Lalo na po ngayon pong pandemya, nung late 2019 po yata, nagsimula yung pandemya. Doon po pinaka nahirapan yung mga tao at ang mga kumpanya. Lalo na po yung mga nahihirapan pong mga tao, hindi po nila alam kung saan po sila makakuha ng mga personal protective equipment. Hindi rin po nila alam kung paano po mas lalago po ang kanilang mga bunting mga negosyo. Ngayon po, yung sa pagiging konsehal po ng aking ama at ang aming mga negosyo, minsan hindi po nagiging sapat ito Hindi po nagiging sapat ito para matulungan niyo po yung mga tao sa kanila pong mga kailangan. So, kinailangan po natin maghanap ng mga resourceful ways para makapag-contact po, lalo na po sa mga kumpanya na may mga kaya para makapagbigay po sa mga tao. So, nakapag-supply po tayo ng mga personal protective equipment sa awa po ng Diyos sa mga nangangailangan. Pero Sir CJ, as of now, ikaw ay estudyante at nag-aaral ng abogasya, tama ba? Yes po. Ito bang pag-aaral mo ng law has something to do with your dream na maging politiko, no? Of course, ang iyong pinapasok ngayon ay sa City Council at alam naman natin na tungkulin, no, ng taga-konseho yung paggawa ng mga batas sa mga ordinansa. Ibig bang sabihin ito talagang ito yung path na gusto mong tahakin talaga? Simula bata pa lang po ako, meron po akong urge, meron na po akong desire para makapag-serve po sa mga tao. At hindi ko lang po in-expect na tatakbo po ako na ngayon na po talaga na ito na po talagang upcoming elections. Kinuha ko lang po talaga yung opportunity nung nalaman ko po yung father ko tatakbo po siyang nasyonal. Paano po yung mga constituents at yung mga umaasa po sa serbisyo namin para sa mga tao. Kinuha ko na po yung opportunity na yun. At ngayon po, ito pong paghabol ko po sa politiko, yung question niyo po kanina, Miss Jennifer, kung part po ba talaga ng dream ko po yung pagiging abogado at pagiging politiko. Pinangarap ko po ang dalawa simula bata pa lang po ako at naniniwala po ako na malaki pong parte sa pagiging politiko ang pag-aaral po ng batas para mas maintindihan po natin ito. Pero habang tumatagal po na lumalaki po ako dito po sa larangan po ng politiko at sa pakikipagsalamuha po sa mga tao, may mas malalim pa po siyang kailangan matutunan pa. At nakikita ko po kung gaano po silang malayong direksyon na may mga magkakadikit pong mga bagay silang pwedeng ipagdikit, pero ang pinag-aaralan po ay malayo po talaga. Dahil sa pagiging public servant po, dito ko po nalalaman kung paano po talaga pakinggan ang kailangan po ng mga tao at kung paano po ma-apply ang kanilang mga gusto sa gusto po nating mga mangyari. Pero itong decision mo, Sir CJ, ito ba ay your own decision or somehow naka-influence din yung experience ng father mo dahil nanindihan siya ng 2 termino sa Angeles City? Yes po. Parehas po naka-apekto. Sarili ko pong desisyon at ang mga experience ko po with my father. Okay. Ito siguro ang isa sa inaabangan at nais tanungin ng ating mga kababayan from Angeles City. Ano ba ang kakayanan ng isang 24 years old, tama ba,
na Yes. baguhan at sinusubukang pasukin ang larangan ng politika. Ano ang karanasan mo, no, para maari mong magamit, no, kung sakaling ikaw ay palaring manalo, no, sa darating na election? Yes po. Isa sa aking mga karanasan ay katulad po ng sabi ko po kanina, yung pag-antabay ko po sa father ko po. Simula bata pa lang po kami, nakasama niya rin po ako kung paano po siya tumutulong sa mga tao. Pero ito pong kung sakali man po manalo po ako at mailuklok po ako sa posisyon ng pagiging konsehal ng Angeles City, buong puso ko pong kayang sabihin sa mga tao na hindi po ako isang milagro na kapag naiupo po ako, mababago ko po yung syudad o mababago ko po yung buhay ng mga tao. Isa rin po to sa aking mga kinakatakutan sa aking pagluklok sa posisyon, na paano po kung nailuklok po ako sa posisyon at hindi ko po nabago yung buhay ng mga tao. At yun po yung pinagsisikapan ko pong alamin at pinagsisikapan ko pong matutunan sa bawat araw na lumilipas. Ngayon po, habang nakikipagsalamuha po ako sa mga tao, nung natututunan ko po yung mga damdamin nila, nawawala po pa konti-konti ang takot ko po na makapagpabago ng isang syudad, makapagpabago ng isang komunidad. Dahil alam ko pong kaantabay naman po nila ako dito po sa paglaki ko po sa larangan ng politika. Hindi ko lang po kaantabay ang aking ama, hindi ko lang po kaantabay ang team ng Serbisyong Masalese, kaantabay ko rin po yung mga tao para mas mabago po at mas mapaganda po natin ang ating syudad. Are you ready for the challenge, Sir CJ? Kasi nga, nabanggit mo kanina, ikaw ay nag-aaral pa, no? At hindi biro yung kursong kinukuha mo ngayon, ano? Pag-aabuga siya. At kung sakaling manalo ka, malaking responsibilidad din, no? Ang kailangan mong gampanan para sa mga Angelenos. Kakayanin mo ba kung sakaling pagsabayin itong pag-aaral at pagsiservisyo sa mga Angelenos? Naniniwala po akong kaya ko po siyang gawin. Basta ang importante, simulan lang po natin. Pag meron pong isang challenge na nalapag sa iyong harapan, mas magandang simulan po natin ng pakonti-konti o basta simulan lang po natin ang gusto po natin gawin. At alam ko pong makakahanap po tayo ng paraan para magawan po siya ng magandang outcome o resulta. Ayun po. Alright. Bago tayo tumungo sa mga plataforma mo, Sir CJ, ano, kasi nga ikaw ay baguhan at bata pa at alam naman natin yung mga kalaban mo na humahabol as councilor sa Angeles City, mga batika na, no? Yung iba, matagal na panahon ng nagserbisyo at bumabalik, no, as sa konseho ng Angeles City. Paano mo ito pinagpaplatnuhan? Paano ang pangangampanya o stratehiyang nais mong gawin, ano, para mapansin ka at mabigyan ng pagkakataon, ano, kasi nga ho dito sa kilalanin ng kandidato, marami na tayo mga kabataan na na-interview, no, mga next generation na, no, na pumapasok sa larangan ng politika. Ikaw, paano mo ito pinaghahandaan? Alam ko po na batikan po ang aking mga kalaban at dahil po mga batikan po sila, nirespeto ko po sila at nakikipagsalamuha po ako sa kanila para mas may matutunan pa rin po ako. At actually, minsan naghihingi pa nga po ako ng advices po sa kanila. Pero hindi po natin mahanap ang sagot kung paano po talaga ako mananalo. Kalaban po sila. Pero ang tanging ginagawa ko lang po ay nakikipagkilala po ako sa mga tao, patuloy-tuloy po ako natututo, at ina-apply po natin ang mga natututunan po natin sa bawat hakbang na ginagawa po natin. Okay. Sabi mo nga, noong panahon na nagsisilbi ang iyong ama as city councilor, nandyan ka, nakikita mo kung ano ang nangyayari sa Angeles City, aware ka, no, sa tungkulin na kailangan mong gampanan because of your father. Ano ang nakikita mong problema sa Angeles City na sa tingin mo ay kailangang gawa ng paraan, bigyan ng solusyon, at sa tingin mo
kung ikaw ay mananalo ay malaki ang magagawa mo, malaki ang maiaambag mo? Ang isa sa pinaka nakikita ko pong problema dito po sa ating syudad ay paano ko po ba ma-explain ito? Ngayon po, lalo na po nung nagka-pandemya, nahihirapan po lahat ng tao. At isa pong dahilan kung bakit nahihirapan po lahat ng tao kasi lahat po nagkakaproblema po sa pangpinansyal. Isa pong malaking problema ang pangpinansyal, lalo na po ang mga kabataan na hindi po nakapag-aral ng mabuti dahil wala po silang oportunidad para makapag-aral. Mga kakatapos lang po mag-aral na hindi po makaharap ng trabaho dahil wala po silang oportunidad para makapaghanap po ng trabaho. So isa po sa pinakamalaking problema ay oportunidad para kumita at masuportahan po ang kanila po mga pamilya. Kung masusuportahan man po ang kanilang mga pamilya, sapat lang po ang kanilang mga kinikita para sa mga panggastusin sa pang-araw-araw na hindi po nila nakakayanan makapag-ipon at makapag-ready, lalo na po sa mga oras na ganito kung dumadating ang mga catastrophe at mga pandemic na kailangan po talaga merong ipon para mag-survive po ng mas mabuti. At sa paanong paraan magagawan mo, no, kung given the chance, ano ba ang magagawa ng isang CJ Ponce dito nga sa kinaharap currently, no, na problema ng mga Angelenos? Yes po. Isa po sa pinakamalaking factor na makakatulong sa mga tao ay edukasyon. At minsan sinasabi po nila ang edukasyon, kailangan mo pong makatapos ng isang degree o kaya makatapos ng kolehiyo para ikay makapaghanap ng magandang trabaho. Pero naniniwala ako ng ang edukasyon isa siyang malaking topic na kung saan hindi mo kailangan makatapos sa kolehiyo para maging edukado. Kailangan mong makabuo ng isang skill set o maraming mga skill sets na ma-apply mo para makapaghanap ng mga trabaho at makapaghanap ng mga paraan para kumita o masustentuhan ang inyong mga pamilya. Isa po sa pwede po natin gawin ay sa mga connection po natin o sa mga kakilala po natin na meron na pong mga skill sets po na ito, i-share po natin siya sa mga tao sa paggawa po ng mga seminars, paggawa po ng mga livelihood programs, sa pagpapakilala ng mga tao o pagbibigay po ng mga oportunidad sa mga tao sa mga kumpanya na kilala din po natin. Sa ganung paraan po na buuin po natin ang skill sets po ng mga tao, lalo na po kung wala na po talaga silang oras para makapagtapos po ng pag-aaral. Alright, aside from education na napakahalaga, ano pa ba ang mga programa na nais mong ihain para sa mga Angelenos, Sir CJ? Yes po. Noong 2019 po, may ina-attendan pong seminar ang father ko sa International Human Rights Convention kung saan pinag-uusapan po nila doon ang karapatang pangtao. At doon po ako naging passionate sa karapatang pangtao na natutunan ko po na hindi lamang po ito karapatan kung ano po yung nakasaad sa ating konstitusyon na right to life, liberty, property, right to information, right of freedom of religion. May mas malalim pa po siyang ibig sabihin kung saan dapat patuloy-tuloy pa rin pong pinag-aaralan yung karapatang pangtao. Dahil lalo na po ngayong pandemic, hindi po natin na-expect na meron po tayong karapatan na makatanggap po ng tulong sa iba't ibang mga tao dahil ano nga naman po yung means natin para makapag-ahon o para man lang po mag-survive sa pandemya po na ito. Ngayon po, itutuloy po natin yon. Mag-a-attend po tayo sa International Human Rights Convention para pag-aralan kung ano po ba yung mga nagawa po ng mga international cities para mapunta sa kanilang destinasyon para maging isang human rights city ang kanilang mga syudad. Okay. Before I let you go, Sir CJ, anong mensahe na nais mong ipaabot sa mga Angelenos na nakatutok sa ating programa ngayon?
Maraming salamat po sa pakikinig sa akin. Isang malaking karangalan po ito na makapagsalita po ako sa harap po ninyo. Ang nais ko lang po sabihin na ang pagtakbo ko po ay hindi lamang po para sa akin, hindi lamang po ito posisyon kung saan magiging konsehal po ako kung ako'y nanalo. Isa po tong misyon kung saan alam ko pong kailangan ko pong pakinggan ang nais pong gawin o mangyari ng mga tao. At dahil po sa pakikinig na ito, alam ko pong magkaantabay po tayo dito po sa ating mission na nais gawin. Alright, maraming salamat. No? Napakabata ng ating kandidato at nasa kamay na mga Hilanyos kung bibigyan po ninyo siya ng pagkakataon. And we thank you, Sir CJ, at good luck sa iyong kandidatura. Thank you so much po. Mga karahiyon, CJ Ponce, aspiring City Councilor ng Angeles City. Samantala, sa ibang balita po tayo, naniniwala si dating City of San Fernando Mayor at Mayoral aspirant Attorney Oscar Rodriguez na hindi dapat ipagsawalang bahala ang sektor ng agrikultura sa kabila ng pag-unlad sa kabisera ng Pampanga. Ani Rodriguez, malaking ambag ng mga magsasaka sa syudad at may malaking potensyal ang nasabing sektor para sa higit pang ikauunlad ng komunidad. Ito ang report. Sa gitna ng progreso sa mga industrial zone at commercial business district ng siyudad San Fernando na kapital ng Pampanga, naniniwala si mayoral aspirant Oka Rodriguez na hindi pa rin dapat mapag-iwanan ang pagpapaunlad ng sektor ng agrikultura. Bilang dating mambabatas, ikinuwento ni Rodriguez na ang epekto ng pambansang pulisiya na Rice Tarification Law o RTL ang naging sanhi ngayon ng pagbebenta ng ilang Fernandino na magsasaka sa kanilang lupang sinasaka dahil sa matinding pagkalugi. Imagine pati hortelano yan tutura nusto. Alos manakitan. Enorme siyang tanam. Ang burira pa minsalin na nangoy karelang sasakahan. Grabe ang milyari mo naman keng agrikultura. Naniniwala si Rodriguez na mga lupaing pang-agrikultura ng lungsod ay kailangang hindi mapag-iwanan. Lalo na't sa obserbasyon ng mga ekonomista, ito ang makakabangon sa bansa. Ngunit sa kabila umano nito, batid ni Rodriguez ang kinahinatnan ng mga magsasaka dahil ultimo pataba sa lupa ay hindi napigilan ang pagsipa ng presyo. Wala akong mo rin mong maswerte kayo ng pandemya ngayon ni Ren, hortelano, uling, ela mituran ng pandemic. Mituran la, kaya ngalaga naning karelang produce, kaya ngalaga naning karelang input. Can you imagine, 2 years ago, or last year po, 800 dyan mo in fertilizer. Yan 2,800 niya. Diyos ko. Ano yan pang hortelano kayo. So, masakit sila left and right. Pati kaya agrikultura problema kayong Maragol. Kung miswertian kung manungkulan, kasi bilang mayor as head of the executive here. Kaya problema yan, kaya biro-biro. Git pa ng dating mambabatas na nais magbalik bilang alkalde, mga maliit na magsasaka ang pinakaapektado sa Rice Tarification Law dahil pinapayagan nito ang malakihang pag-angkat ng bigas mula sa ibang bansa. Pero kaya katamo namin malilyari. O ba't may pa kanyan? O ba't grabe yung naging problema kaya mong fertilizer? O invest na masubsidize, mo mig-tripling halaga. Potang mamisalila rening hortelano, as nakababay ng halaga. Babanatan do pa rening middleman. Babara yung presyo. Maisya, palaya, mituturan niya yung hortelano yan. Yung NFA, tanggewagang rice tarification law, Bombay ito. Aprobahan pa ito, sinako kang Vice President Leni Robredo. Sinabi ni Rodriguez na ang pagpapatakbo ng lokal na pamahalaan sa panahon ng pandemya ay hindi maaaring ipagkatiwala
sa nangangapa pa lamang ng solusyon. Kailangan umanong maunawaan ng mga botante na gaano man kaprogresibo ang iba't ibang industriya ng syudad, ang sektor ng pagsasaka ay hindi dapat maiwan sa prioridad ng sino mang mailuluklok sa city government ng San Fernando. Sa higit 1,700 hektaryang lawak ng lupaing pang-agrikultura ng San Fernando na binubuo ng palayan at taniman ng tubo, ayon kay Rodriguez, malaki raw ang potensyal ng mga ito at hindi dapat lumiit ang nasasakupang espasyo. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Once sa bayan, BBM Sara Unit Team naglabas ng kanya-kanyang senatorial lineup. Manatiling nakatubak at magbabalik. CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Habang papalapit po ang pagsisimula ng campaign period, patuloy sa pagpapalakas ng puwersa at iba't ibang koalisyon na may kalakop o may sinusuportahan sa eleksyon. Nitong Miyerkules, naglabas ang senatorial lineup na One Sambayan Coalition, maging ang BBM Sara Unity. Sino-sino ang nasa listahan? Alamin po yan sa ulat ni Angelica Cara. Ipinakilala nitong Miyerkules ng oposisyong koalisyon na Isang Bayan ang kanilang unang 7 kandidato para sa Senado na susuporta sa tambalang Vice President Leni Robredo at Senator Francis Pangilinan. Sa virtual press conference ng Isang Bayan, inendorso ni Attorney Howard Calleja ang Leni Kiko tandem kasama sina former Ifugao Representative Teddy Bagilat, Senator Leila De Lima, Free Legal Assistance Group Chairperson Shell Jokno, Senator Risa Hontiveros, Lawyer Alex Lacson, Federation of Free Workers President Sonny Matula, at former Senator Antonio Trillanes IV. I can safely say that we have 7 senators endorsed by Isang Bayan, Senator Sonny Trillanes, Risa Hontiveros, Teddy Bagilat, Sonny Matula, Alex Lacson, sino pa ho yung dalawa natin? Sino ba yung 7? Leila De Lima, of course. Sorry, Senator Leila. And
and more. Ayon pa kay Calleja, maaaring madagdagan ng mga nasabing kandidato na susuportahan ng isang bayan sa darating na January 28, ang araw kung kailan nakatakdang opisyal na i-endorse ng koalisyon ang kanilang mga kandidato. Samantala, inihayag ng BBM Sara Unity sa kanilang ginanap na Metro Manila Virtual Caravan ang 6 nilang pambato. Sila ay sina former Senator Jinggoy Estrada, Senator Sherwin Gatchalian, former Defense Secretary Gibo Teodoro, former PAL spokesperson Harry Roque, former Public Works Secretary Mark Villar, at former Quezon City Mayor Herbert Bautista. Kabilang din sa kanilang listahan, sina Representative Rodante Marcoleta, Attorney Larry Gadon, Representative Lauren Legarda, at Senator Mix Zubiri. Angelica Cara, CLTV News. Narito naman ay isang mabilis na silip sa mga balita mula sa iba't ibang bahagi ng rehiyon. Atin ni Angelica Cara sa CL News Express. 675 na magsasaka sa bayan ng San Marcelino, Zambales ang nakakuha ng 5,000 piso na rice financial assistance mula sa Rice Competitiveness Enhancement Funds o RCEF ng Department of Agriculture. Sila umanaw ang unang batch ng mga benepisyaryo ng RCEF sa nasabing lugar. Tiniyak ng departamento na ang mga benepisyaryo ay rehistrado sa Registry System for Basic Sector in Agriculture at nagmamay-ari ng 2 ektaryang sakahan. Kasama ng Department of Agriculture at ng pamahalaan ng bayan ng San Marcelino sa programang ito ang Universal Storefront Service Corporation Remittance Center. Samantala, sinigurado ni Mayor Elvis Soria na hindi mawawala ang mga operasyon ng mga programang pang-agrikultura ng lokal na pamahalaan. Ito ay ipagpapatuloy pa rin, mayroon mang pandemya o wala. Para sa iba pang balita, isa-isa nang itinatayo ang mga poste para sa San Rafael Flyover sa Bulacan. Tinatayang 768 na milyong piso ang halaga ng proyekto na pinondohan ng Official Development Assistance Japan International Cooperation Agency. Ang flyover ay para sa mga tumatawid sa crossing ng Plaridel Arterial Bypass Road at sa kalsadang Bago Road. Ayon kay DPWH Regional Director Rosoler Tolentino, pangalawa ito sa mga flyover sa kahabaan ng Plaridel Arterial Bypass Road. Asahan daw na kapag natapos ang San Rafael Flyover sa huling bahagi ng 2022, magiging ligtas na ang pagtawid ng mga sasakyan na dumaraan sa kalsadang Bago Road sa Plaridel Arterial Bypass at maiiwasan na ang masikip na daloy ng trapiko. Samantala, hinamon ng National Nutrition Council o NNC ang mga barangay captain at mga barangay nutrition committee na pahalagahan ng sapat na nutrisyon para sa pag-unlad ng komunidad. Ayon kay Health Undersecretary at NNC Executive Director Azucena Dayang Hirang, magsisimula ngayong taon ang pagpapatupad ng mga local government units ng paghahatid ng serbisyong pangkalusugan, nutrisyon at serbisyong panlipunan kasama ang karagdagang pondo na kanilang matatanggap sa bisa ng Mandanas Garcia ruling. Inaasahan na ang mga barangay captain ang mangunguna sa pagpupulong sa mga miyembro ng BNC upang talakayin kung paano wawakasan ang malnutrisyon sa pamamagitan ng pagbuo ng sarili nilang Barangay Nutrition Action Plan na naaayon sa Philippine Plan of Action for Nutrition. Angelica Cara, CLTV News. Alamin naman po natin na magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Corp. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Shear line o tail end ng frontal system pa rin po nakakaapekto, pero ito po ay dito na lamang sa may southern Luzon. At northeast monsoon naman po nakaka-apekto sa nalalabing bahagi pa ng Luzon. So sa ngayon po ay ang Bicol Region, ang Quezon, Northern Samar at Eastern Samar at Samar ay bahagya po hanggang sa kuminsan ay magiging maulap. Ang papawirin, ito po ay magkakaroon sila ng mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkidlat at pagpulog, dulot po ito ng shear line.
Samantala po ang Cagayan Valley at ang Aurora, diyan po malakas yung hangin amihan at diyan po yung nagkakaroon sila din ng mga kalat-kalat ng mga mahihin ng mga pagulan. Ang Metro Manila po at nalalabing bahagi ng Luzon, kasama na po tayo dito ang Pampanga, ay bahagi hanggang sa kumisan ay magiging maulap din ng papawirin. Meron lamang po tayo inaasahan mga isolated light rays o mga mahihinang mga pagulan. Dito po ay dulot pa rin ng hanging amihan, kaya enjoy pa po natin. And then ang Mindanao po, localized thunderstorm po nagpapaulan sa kanila doon. Mag-ingat pa rin po tayo. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po.